Hello mga Ginyans, DCBTV. Kasi ko din subscribe na YouTube channel. Pag-share ko ito para isang video ni upload ko. Nga pala yan, nasa likuran ko ngayon, ito yung Euro Marble. At ito yung bago na yan, ito yung bago ng Euro. Napakita ko yung design at saka yung presyo niya. Euro Marble. Okay mga Ginyans, keep on watching. Sa location pala ito yung Mitsubishi ang location. Ano daw? Pala nito dito lang sa Dagupan City, Pangasinan. Bali mga yan, dapat lang siya ng SM Hypermarket. Ito lang mga yan, so ayan mga yan. Ito mga yan yung design ng Euro Marble. Kaganda mga yan, naka-display na sa harap. Euro Marble 125. Okay. Mga yan, ito yung speedometer niya. Ito yung yung flasher niya. Ito yung busina niya. Yan, high, low. Okay naman yung niya. Ito naman yung ilaw niya. Ito yung speed starter niya. Ito naman, ngayon yan. Ang pala yan, ang ganito, meron itong USB charging po yun. Ayan ito, pwede i-charge dito. Ayan mga yan. Tapos yung mga yan, ito yung design apakan niya. Ayan. Ayan yan. Ito yung, meron siya dito yung sa pambukso niya. Okay, dalawang shot niya mga yan. Dalawang shot niya. Marble 125. Ayan, pero yung niya ngayon yan, ito yung klase niya sa likod. Medyo may pagkamalambot lang siya. Ngayon yan. Yung napalingin yan, yung sprocket niya dito is 38 yung sukat. Saka yung ngayon yan, yung sukat ng gulong niya is 100 by 80. Parang ganyan, naka-mugs na rin to. Hindi siya spoke, naka-mug siya. Ngayon yan, 100 by 80 by 17 yung sukat ng gulong niya. Yung harap niya mga yan, sukat naman ng harap niya is gulong is 70 by 90, 17. Ngayon yan. Ito na ngayon yan. Marble 125 Euro motor. Papakita ko yung ngayon sa yung libo niya, yung compartment niya. Ayan. Ito ngayon yan, so ayan. Meron siya, dito siguro yung lagay ng battery niya. Ayan. Ngayon, okay naman. Ito yung malawang naman. Ito yung gasoline niya. So mga Inyans, yung presyo pala nito mga Inyans is, yung cash niya is 49,800, Marble 125 Euro. Tapos yung triggers niya mga Inyans is 2,618 per month. May rebate siya na 300, di parang na lang mga Inyans, 2,3 na lang, 2,3 ang babayaran niya. Ito mga Inyans, oh. Okay. Shoutout pala kami kay Sir Richard na pinayagan din mag-vlog dito sa Mitsubishi Dagupan. Mga Inyans, maraming salamat. Thanks sa panonood. Sana sa buti kayong kalagayan. God bless everyone. More power. And bye-bye!